Kamusta kayong lahat? So, for today's vlog, chismisan ko muna kayo. Share ko muna sa inyo yung mga anik-anik ko dito sa tindahan na pagkadami-dami. So, pwede na akong tumira dito kasi ang dami ko ng mga gamit na dinadala dito. So, happy watching! Hello! Hello everyone! Welcome to our channel. So, today is Happy Tuesday. Happy Tuesday po sa inyong lahat. And shout out to all of you who watching this. Especially, hindi ko alam kung yung mga kaibigan ko or kamag-anak ko sa Bicol nakakapanood ng vlog ko. Pero kung nakakapanood ka man, na-miss ko na kayo, na-miss ko na ang Bicol. So, hindi ko alam kung sino ang nanonood nito ng mga pinsan ko or kamag-anak ko. But kung napapanood mo po ito, mag-ingat ka po palagi and na-miss ko na kayo. So, ngayon, nandito ako sa tindahan kaya maingay. So, malapit na ang tanghalian. Pero hindi pa ako nagutom. So, share ko sa inyo ang secret kung bakit hindi ako nagutom. So, uminom ako ng Nescafe na black coffee. Ito, uminom ako nito and naglagay lang ako ng super konting sugar. Pero mas mabuti walang sugar para less yung crave mo. Pero hindi ko kaya yung walang sugar, sobrang pait. Kaya naglagay ako ng sugar. Tingnan mo, ang cute. Kung ano ang baon ko dito sa tindahan. Ito ay coconut sugar. So, maliit lang. So, anyway, ganito kalaki yung tinitinda ko na 100 ml na special bagoong, chili garlic oil, and yan. Ganyan siya. Yung anchovy spicy, ganito rin kalaki. So, yun. Dami kong baon dito. Nandito yung aking ganyan. Meron akong garap. Nandito yung apple ko. Ayan, may kutsilyo yan. Meron akong cupcakes. Dami kong baon. Meron akong tsaa. Nandito yung different kinds of tsaa ko na binabaon. Meron tayong flavor na Lipton. Meron tayong Lloyd na tea na flavor ay lemon and lemongrass. Meron tayong Lloyd na tea na ang flavor ay honey raspberry. So, mayroon ako niyan kasi 'di ba, meron akong takuri. Ay, hindi siya takuri. Ito. Tadan, ito yung aking favorite na best friend na lagi kong kasama dito. Pwede siyang noodles. Ayan. Tapos, lagi kong pagkain. Ito, meron pa akong baon na kamote. Ayan, ito ang aking snacks, sweet potato na purple. Kasi 'di ba, hanggat maaari, ito na lang yung snacks ko kasi ayaw kong kumain ng mga junk foods as much as I can kasi nga di ba, masyadong maalat yun at pampataba yun. Eh yung pandemic nakakataba kaya kailangan diet din tayo. Tapos meron akong natitira na ito, yung Malaysian coffee. Ito naman ay 3-in-1. Ito na lang ang natitira. Tapos kung ano-ano ang mga nandito ko, meron akong pangpahid sa ilong, tapos petroleum jelly, of course alcohol, pulbo, nandito na lahat, nandito na. Tapos syempre, meron din ako sangkatutak na libro. Ito galing ito sa kaibigan ko, binigay niya sa akin. Ayan. Diba, ang dami. So, meron tayong Our Daily Bread, most on about God to. Lives of Saints, tapos Prayers, Promises for Women, and of course, itong Connections, God, and Everything and Everywhere. So, hindi ko pa ito lahat na mabasa. Pero binabasa ko na. Tapos, ayun. May baon na ako. Ano yung baon ko ngayon? Hindi pa ako nagugutom. Ano kaya to? Ang baon. Buksan natin. So, ayan siya. Meron tayong ginataang puro pagulong in Bicol. Ano ba ito sa Tagalog? Sigarilyas. Ginataan siya ng maanghang. Tapos, 1/4 cup of rice and then, konting adobo. So, yun yung tanghalian ko ngayon. Pero mamaya ko na siya kakainin kasi hindi pa ako gutom. So, nakakatulong talaga yung pag-inom ng black coffee. Kasi nakakapag-less siya ng craving. And then, yung pagkain ng apple. Kaya yun, meron ako apple. Kasi dati, lately, lagi ako napapakain ng mga Nova, mga Piwi, puro mga chichirya. Tapos, kumakain ako ng chicken skin. Ay, nako, yun. Alam kong hindi yun tama kasi ano yun eh, bad sa health natin. Okay lang occasionally, but last time, I think kumakain ako everyday. So, hindi siya maganda. So, yun, kamusta naman kayong lahat? Mag-ingat kayong lahat palagi. So,
fully vaccinated na ako, kaya I'm very comfortable. So far, walang masamang side effects sa akin, yung Sinopharm, kaya I'm so happy. So, sa family ko, ang hindi pa nababaksin ay yung anak ko at yung mama ko. Pero yung mga brother ko and sister kong dalawa, ano na sila, vaccinated na. Hindi kami pare-parehas ng vaccine. Ako, Sinopharm, bunso kong kapatid, Sinovac, ang kapatid kong lalaki, ang kapatid kong babae, isa ay AstraZeneca, which is, nahirapan sila kasi may side effect siya. Si mama, hindi ko pa alam kasi may sakit sa puso, ayaw ko muna siyang pa-vaccine kasi kailangan muna siyang magpa-consult sa doktor. Tapos yung anak ko naman, 14 years old, so bata pa, wala pa, diba? Ayun. So yun lang yung konting chismis ko sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood. So for now, bye-bye na and mag-ingat kayo lahat palagi and thank you for watching.